Hi everyone! Welcome to my channel. It's me again, Jeffrey Marzan Vlog. Ayan, kumusta naman kayo dyan? And it's been a while. Ayan. Okay, so for today's vlog, ang gagawin po natin is mag-unbox po tayo yung nabili kong items sa duty free. Ayan, a couple of days. And so samahan nyo ako kung ano ito. Tara! Ayan guys, so kagaya ng sinabi ko kanina, mag-unbox po tayo ng nabili kong item sa duty free. Ayan. Tara, tingnan natin. Ito siya Ayan, it's Lacoste shoes. Ayan, so nabili lang natin siya ng murang-mura. Ayan, so ayan. Sa totoo lang talaga guys, hindi talaga ako mahilig bumili ng mga sapatos at hindi ako kagaya ng iba na laging bumibili. Yan. So sa akin lang is bumibili ako ng isa tapos pang matagalan siya. Oo. Yan. So anyways, ito siya. Nabili ko siya in reasonable price. Well, itong sapatos na ito, it's an old model po siya. So old model. So ayan, tara, ibubuksan natin. Okay, yan. So this is Lacoste shoes. Ito siya. Yan. Yan. So ito, it's a black shoes po ng Lacoste. Yan, bagong-bago. Yan. First. And ito siya. Sorry. Yan. So, ito yung pair ng sapatos na nabili natin. Mura lang siya. Yan. Murang-mura. So, ito siya. Old model to. Ito lang to pang pang gala. Yan. So hindi ko naman to ginagamit sa work kasi iba yung sapatos namin sa trabaho. Yan. So ang price niya talaga, original price nito guys, my dear friends, is it's 457 dirhams. Magkano in peso yon? Anyways, ilalagay ko na lang dyan sa sa description below kung magkano in peso, but i-times nyo na lang siya ng 13.5. Yun, 457 dirhams original price. Pero since sale, ang nakalagay na price niya dito is 183 dirhams na lang. So ipapakita ko sa iyo para walang budol. Kaya yung sinabi ko, it's 457 original price, and then naging na lang siya 183 after ng yung discount. Okay? Yan, ito siya. However, ito pa ang maganda nito. Since airport staff ako, meron pa akong nakuhang 10% discount nito. Hindi siya 10%, sorry. 5% na lang siya. It's a 5% discount. Murang-mura na. I mean, kunti lang ba ang nabawas? Ayan it's kita ba? And anyways, yan, dito nakikita nyo dito, it's 5%. So 8 dirhams and 24 feels ang ang nabawas. So instead na VAT pala yung 5%, sorry. So pala yun, VAT pala yung 5%, yung 8 yung 8.25. Yan. Ang discount niya pala na nakuha ko is 18.30. 18 dirhams and 30 fils. Yan.
So, ang binayaran ko na lang 172.95. Yun. So, ito ha, 183 less 18.30. So, naging 164.70. Plus yung 5% po pala na na VAT. So, 8.24. So, ang total nun na binayaran ko is 172.94. Sorry. So, ganito. Yan. Sorry. So, yun na siya. Kita nyo na yung pangalan ko. Tsaka ano. So, yun. It's 174.95 po siya. Ito, Lacoste na sapatos. Ayan. So, mamaya, itatry natin. Gagamitin ko siya. Ayan. Ito, so, yun. Ito yung nabili ko lang siya recently na panggala. Ayan. Pwede. Alam mo yung reason kung bakit black ang kinuha ko. It's pwede mong i-pair sa anong kulay ng shorts, anong kulay ng pants. Yan. Yan, so yan yung maganda. Yun ang advantage kasi pag black or white. Yan. Yan. Okay, so ito ha, titingnan ninyo. Gagamitin ko siya. Okay? So ayan guys, nakita nyo naman yan, sinuot ko yung bagong shoes ng Lacoste. Yan. Ito po siya. Yeah. So maraming salamat, and sa mga hindi pa po nakaka-subscribe sa akin, don't forget to click like, share, subscribe, and click the bell notification button. Right? Okay. Thank you again guys. Maraming salamat. This is Jeffrey Marzan Vlog saying goodbye.